Siguro sa sobrang tagal po na ng exposure at 12 years. Yes, we always see this commonly, no? when the patient or person is exposed to air-conditioned areas. Mm-hmm. No? Malamig nga, pero this is actually dry air. Mm-hmm. So, actually, they do better in areas where the humidity is higher. Kasi pag dry air, talagang mas prone to evaporation yung luha natin. Mm-hmm. Mas nagkakaroon ng problema tayo ng dryness in air-conditioned areas. For example, ako, kuminsan, pag pumunta ako sa mall, mm-hmm. I feel drier than when I'm outside the mall. Because mm-hmm. of the situation, the humidity levels inside the mall, mas tuyo ang hangin at saka mas mataas ang particulate content ng hangin, no? Mm-hmm. And this also makes it more prone to dryness. Mm-hmm. Sino pa po, Doc, ang mas prone po sa pagkakaroon ng dry eye, kagaya po yung sabi nyo nga kanina na pag-usahan natin, mm-hmm. call center agent si Chef Glenda, siguro po dahil na rin sa usok, tapos sabi niya sensitive na rin yung mata niya sa liwanag after a while. Oo. Yung paglabo ng paningin, Glenda mentioned a little about lumalabo ang tingin, mm-hmm. na pag nagbabasa. Kasi pag nagkaroon ka ng dry spot dun sa line of sight mo, talagang lalabo yung paningin. Mm-hmm. No? Mm-hmm. Ngayon, yung sinasabi niya na sensitivity to the light, pag ang pasyente namin nagsabi na ng ganyan na parang madali siyang masilaw, ibig sabihin may mga changes na sa surface ng mata. So this is a warning that the dry eye situation in this patient is not only mild, it may be progressing to the next severity step of the disease. Ooh. So we really have to be aggressive in the treatment. No? Mm-hmm. Yung mga eye lubricants, nutritional advices, and all, of course, environmental condition modification. Other than them po, Doc, ano pa po or sino pa yung at risk sa pagdevelop po ng dry eye syndrome? Ang mga malalaking population dyan at risk, contact lens workers, yung contact lens wearers, uh-huh. at saka menopausal women. Nako, ayan po. Mamaya po, pag-uusapan po natin yan.